These natural forces are responsible for the shape of our environment. They slowly chisel, polish, and buff Earth's rocks into ever-evolving works of art, and then wash the remains into the sea. Their processes are definitely independent, but not exclusive. Weathering is the mechanical and chemical hammer that breaks down and sculpts the rocks. Erosion transports the fragments away. Working together, they create and reveal marvels of nature, from tumbling boulders high in the mountains to the sandstone arches in the parched desert to the polished cliffs braced against violent seas. Over time, these exogenic processes can change the structure of rocks, thus constantly breaking it down up to the largest of the boulders, up unto the single speck of dust carried along with the breeze. There are some kinds of these exogenic processes which would be shown as we explore deeper into the documentary. Plant growth. Life always finds a way. This is a proven truth by these plants growing despite the cemented area. They seek nutrients that they need, so their roots creep in and under the rocks to reach and get as much nutrients as possible. Because of this, the rocks are slowly broken down as the root grows. Human or animal activity. Aside from the plants, activities of both humans and animals are also important factors in weathering of rocks. Animals dig on the soil sometimes for different reasons. Some people throw their garbage out in the open, which makes it available for the animals to raid for food. After the disturbance, leaching from the garbage may occur, which will then be another reason for weathering of rocks. Leaching. The abandoned trash we see in the Maksai garden is also an agent in changing the land structure. These garbages release leachates that can seep through rocks and may leave cavities in it. This type of chemical weathering is called leaching. Rust. Rust occurs when metals meet oxygen. The earth is made up of different minerals, including metals. Rocks rich in metals will get exposed to the surface. This will lead to its oxidation and therefore forming what is now commonly known as rust. Rust does not only occur in your window rails or house appliances, it happens in the earth too. Hydrolysis. Water scattered on the grounds can also chemically change the land structure. Minerals may chemically combine with the water to form new minerals, though not as hard as the original mineral. This is called hydrolysis, a type of chemical weathering. Water. Water moves rocks around it when it flows. The bedrock at which the river flows gets run through by water every day. Particles of rock break from it and flow with the water. The rock suspended in water also scratches the surrounding walls at which the river is in. This causes abrasion. Thermal expansion. The cracks on the rocks we are seeing right now are caused by thermal expansion and contraction. Due to the repeated cooling and heating, rigid substances like the rocks separate and cracks form. Wind. Wind causes rocks to move. The force of the wind carries small particles of rocks to move. These particles are then collected or deposited to where the wind stops.
they accumulate and form bigger rocks. Familiar po ba kayo sa term na exogenic processes? Magbigay nga kayo ng halimbawa o napapansin ninyong exogenic process dito sa lugar na. Madami dun sa streets yung plant legend yung sa mga puno usually. Tingin niyo po, bakit nangyayari yung mga process na yun? Kasi, di ba, merong yung gravity, yung sunlight, yun, tapos Okay, huling tanong. Ano naman po sa tingin niyo ang epekto nito sa mga landfalls o lumana? yung mountains, like for example, yung sa Kalayaan, like yung natin para isang daan siya. Ayun, of course, nasira yung mga tawag doon, yung mga mountains natin. Pero yung iba, usually, like, ancient erosion, yung basta yan. Thank you po. Exogenic processes? Hindi. To be honest, ngayon ko lang natinig. Okay, so sir, ang exogenic processes po ay mga prosesong nagaganap sa ating kapaligiran na nakaaapekto sa mga anyo ng lupa sa ating bansa. Meron po itong 4 na processes o 4 na types: weathering, erosion, deposition, at sedimentation. So, may tinatawag din po tayong thermal expansion and contraction kung saan paulit-ulit na naiinitan at nalalamigan yung mga bagay na nagdudulot ng pagkasira nito. Halimbawa po yung glass na nilagyan ng mainit at malamig na tubig, at nilagyan ng mainit na tubig, kapag nilagay po sila sa freezer, maaari pong mag-break o masira kasi from mainit naging malamig. Meron din po tayong tinatawag na plant growth kung saan yung ugat po ng mga halaman, kapag masyado po silang sumiksik sa lupa para makakuha ng nutrients na kailangan nila, ang nangyayari po, nasisira po nila yung lupa dahil masyado na pong malaki yung mga ugat nila. So, ito po yung mga pictures na halimbawa ng exogenic processes. So, ito po yung halimbawa ng plant growth, sir. Yung nasisira na po yung... Tapos, ito naman po yung exfoliation kung saan paunti-unti na pong natatanggal yung mga bato. Tapos, meron din po yung mga ganyan nangyayari sa bato. Tsaka, ayan po, sir. So, sir, yung next question po namin, may nakikita po ba kayo o napapansin na halimbawa ng mga exogenic processes sa paligid? Siguro kahit sa ibang bahay, sa amin, oo, meron yung kung maibibilang yung crack. Apo, Na sir. dati walang crack. Apo, sir. Nagkaroon, so isa na yon. Limited lang dito sa Metro Manila, sa NCR. Yung mga sinabi mo kanina, siguro sa ibang lugar, present yon, nakikita. Hindi naman, wala tayong pagkakataon na makita yung mga ibang binanggit mo tungkol sa exogenic process. Apo, sir. Yung sa sa mga ugat ng puno, nakakakita na ako noon na halimbawa nakatanim sa tapos yung semento nagka-crack, nababasag dahil lumalaki yung ugat. Nakakita na ako noon. Katunayan, dati doon sa bahay namin, pinaputol namin yung puno kasi otherwise masisira yung wall, nabibiyak na unti-unti na nabibiyak pati yung semento ng yung malapit na flooring. Opo. So, siguro yun magtuturing na part ng exogenic process. Okay, sir. Thank you po. Sir, last question po. Ano po kaya sa tingin niyo yung epekto ng mga exogenic processes sa pang-araw-araw na pamumuhay natin? Halimbawa, yung sa walls na dating walang crack, nagkaroon ng crack. Siyempre, medyo nakakapag-alala yon dahil yung bahay, ibig sabihin, parang nagsisimula ng
yung tibay ng bahay, yung kumbaga kung hindi ko alam yung talagang termino, siguro yung mga arkitekto meron silang specific term para doon. Yung kung gaano katibay nung bagong gawa yon dahil sa exogenic process na pangyayari ay palagay ko nagpapahina unti-unti dun sa pundasyon o dun sa ang tawag doon sa wall. Opo. Nagpapahina ito kasi importante ang ginagampanan ng wall, yung mga pader ng bahay kasi ito yung sumusuporta sa pinakabubong. Kaya siyempre nakakapag-alala yon dahil baka isang araw ay tuluyan ng mag-iba yung bahay. Okay na po. Sige. Okay, sige. Salamat po, sir. Meron po ba kayo sa termino na exogenic process? Hindi. Sige, explain ka na lang po muna kaya. Ang exogenic process ay mga proseso na nagaganap sa kapaligiran na nakaka-apekto sa itsura o anyo ng lupa sa bansa. Merong mga tinatawag na thermal expansion and contraction na yun yung pag-iinit ng paglamig ng mga bato sa tingting umiinit ng sa babasa. At meron ding yung dahil sa mga halaman na kapag lumalaki yung mga ugat niya, binabasag yung bato para makakuha ng yun yung mga exogenic process. So may nakita na ba kayo na napansin na mga ganung klaseng exogenic process? Sa mga malapit sa ilog yan, sa mga malalaking bagay. Sa mga malalaking bagay, yung mga sinasabi malaman. So sa bagay, nabasa ko. Sa tingin niyo po kuya, ano yung magiging effect nito sa pang-araw-araw natin? Para sa akin, Salamat kuya. Kayo sa term na exogenic process. May nag-try na ba kayong bigay nga tayo ng iba. sa akin ba na? Oo, di ba? Sabi niya na landslide. So, mas nakakita lang. So, tingin niyo po, paano nangyayari yung mga exogenic process? Sa tingin niyo lang po. Sa erosion, hindi na naman sa agency. Water, wind, Water with gravity. human. Human.